Hi guys, good afternoon. Ito ang inyong wala lang. Eh, whoop. Ako ay nandito ngayon sa Sual, Pangasinan. Medyo maalon. And medyo pagod ako kasi wala akong kinain. Hindi pa ako nagtatanghalian. Pero susubukan naming umakyat. Kaming dalawa. Aakyat kami doon sa tuktok noon. Ayan, medyo mahirap lang yung daanan dito. Ayan. Okay guys. Nandito ako ngayon sa tingnan mo yung Spider-Woman doon, oh. Ayan, oh. Ayan, kaya hindi pwede sa mga matatanda dito. Okay. Nauntog pa. Okay. Diyan ka muna. Yeah. Ako naman. Medyo mahirap na sa akin kasi matanda na tayo. Okay. So, I think para magawa ko yun, kailangan wala akong hawak sa aking kamay. Dahil kailangan kong maging Spider-Man din. Okay, so later doon pa tayo pupunta. Medyo malayo-layo pa ng konti. Yan, so ang daming tao doon guys, oh. Yan, may mga bumababa na rin. Diyan ka na, oh! Hi guys. So, ayun na nga. Paakyat na kami. Hinihingal na ako. Wala kasi akong exercise. Hindi pa ako nakakalahati dito sa aakyatin. Okay, so nakikita ko dito ngayon yung 100 Island. Yun. Nandun yung 100 Island. At yung kasama ko naghihintay na doon. Okay guys. Dadahan-dahan lang ako. Okay. Later. Okay guys, nakaabot na rin ako dito sa maliit na tuktok. Pero meron pa mas mataas doon ng konti. Maya punta tayo doon.
Yan. Bangin dito kaya ingat din. Pag magsasama kayo ng mga bata dito, kailangan bantayan mabuti. Yan. Okay guys, so ito pala ang lugar na ito. Kung nakikita nyo yun, pag nasa Masamuray Beach kayo, makikita nyo yung islang yun. So ang Masamuray Beach is nasa bandang kanan lang nung island na yun. Okay, so ayun din yung Sual Power Plant. Okay, so lipat lang kami ng pwesto. Ayun. Nandun ang aking kasama. Iniwan na naman ako. Okay. So, ayan guys, puro bangin dito. Okay guys, natapos din. And picture taking. And puro blurred yata yung kuha sa akin. Pero it's already 5 PM and nakalimutan ko na yung gutom ko. Nawala na sa isip. Pero ngayon pauwi na, nagugutom na ulit. Okay, so pababa na kami. Iniwanan na naman ako. Nagmamadali yung aking kasama lagi. Ayan, nasa aking unahan. Okay, so high tide na nga guys. Kung makikita nyo, yan yung aming dinaanan. Pero may mga umaakyat pa rin. So babalik kami doon. Medyo malayo-layo. Ayan. Oo. Ay, may muntik mahulog guys. Mabuti mabilis-bilis pa yung paa niya. Hindi na untog yung puwit. Okay guys, so hindi na kami dumaan doon sa gilid ng dagat. Dito kami sa may gubat. Kaya kunting ingat lang, baka makasalubong tayo ng, alam nyo na, mga ahas. Oh, aya. Ah. Nauna na naman yung kasama ko. Hey. Wait. Iniwanan na ako ng aking kasama. Alam niyo ba, kayang-kaya ko naman sana to eh. Kaya lang, mayroon akong isang kalaban. Alam niyo kung ano yun? Ang aking isang kalaban ay kailan ko lang natuklasan na ako daw ay may GAD, Generalized Anxiety Disorder. Kaya kunting katulad ngayon, sumasakit yung dito ko sa balikat dahil dito sa mga bag. Pero yung iniisip, yung nasa utak ko, nag-iisip na kaagad ng mga negative. Pero hindi ko naman siya makontrol. Hindi ko naman siya masabihin, hoy, huwag kang mag-isip ng ganyan. Hindi yan stroke. Dahil yan sa dadala-dala mong bag. Ang gagawin niya, mag-iisip na siya ng negative. Ipapadala niya sa puso ko. Kakabog-kabog na yung puso ko. Yun. Pero kung gusto niyo malaman yung kung ano yung generalized anxiety disorder, search nyo na lang sa internet. Okay,
hapdi ng mata ko. Ayan. Natuluan yata ng pawis pero yung utak ko na naman nag-isip na naman ng kung ano-ano. Sabi niya ano kaya yun? Ba't humapdi? Nakita na nga niyang natuluan ng pawis, di ba? Mag-iisip pa siya ng kung ano-ano. Oh, medyo madilim dito guys. It's a little bit scary. Pero parang ganito lang din doon sa amin sa Anda. Tama pa ba itong dinadaanan namin guys? Hindi ko lang alam. Hindi kasi kami taga rito eh. Oh! Muntik pa akong ma-slide. Uy! We are here! Nandito na kami guys. Yes! We are now sa Kabihasnan. Ano ba yun? Kabihasnan. Tama ba? Hi guys. Yun na, doon na natapos ang aming pagpasyaw. Grabe na yung mukha ko. Okay, so uwi na kami guys. Medyo dumidilim na. It's already 5:54 and wala pa akong kain. Okay. So, sakay na ako. Ganda ng driver ko, no? Hi guys. Grabe na yung mukha ko. Talagang naabutan na talaga kami ng gutom. Kaya dito na kami sa Suratos sa Binmalay, Pangasinan. Hi guys, agad na tayo. Pero nandito na ang aming ulam. So sa crispy dito beer, saka pinapaitan. Okay, so it's it. Ito na ako at inaantok na rin. Okay. Uunahan na naman ako nito. Yan, nauna na siya.